Brown out sa amin, guys. Ano yata? Malakas kasi yung hangin. Baka yung ano ba? Yung mga kahoy-kahoy na sagi yung electrical wire. Kaya ayun. Pero kadalasan naman madali naman nila maayos. Siguro kung madali lang nila makita. 2 oras, ganyan. Pero kung medyo mahirapan sila, siguro 4 or 5 hours. Siguro 4 hours. Ganun. Pero kadalasan talaga. Ito yung kalamansi ko. Ay. Yung anak ko nasa labas. Siya. Ay, hindi ako makapagluto eh. Is it done na? Yeah. Done? Yeah, with the front seats. Okay. Ito yung palibot namin. Ganda. Sobrang hangin. Tapos may river dyan, oh. Papuntang lake yan. Pwede din kami mag-fishing dyan. Dati nag-fishing kami dyan. Sa gilid-gilid ng kasada. Dati dyan kami nakatira, oh. Hindi makita yung cabin. Dito, bandang dito kami nakatira. Habang pinagawa pa tong bahay. Ngayon, yung biyanan ko na andyan. 2 cabin yung naandyan. Yan lang. Dami namin linisin. Hangin. Mahangin sa labas.